Pinoy Bus Driver TV. Good morning sa lahat. Alas 2:35 ng araw na ito. Dahil sa Bulacan, yan ang highway na ito. Paano ba tayo lumabas? Galing na wala kayo maawag doon.
Border super barangay dito po sir. Vals Lama. Mga panganay Vals, Joel Lorais. Lorais sa pula dito po sir. Kaya na yung sabihin Davis 09. Send out sa mga sir. Correct. Sa internet niya. Maybe nasa rahan po sir.
North Shore, Dorado Highway.